Shoutout kayo mga idol sa ating mga member. Lubos-lubos akong nagpapasalamat sa mga ito dahil sa ilang buwan na pagsusuporta sa ating mga channel. Ilang buwan na hindi nagsasawa sa pagmamahal at pagbibigay ng kaunting tulong buwan-buwan. Sisimulan ko sa mga pinakamatagal at sa mga bago. Shoutout kay Idol Marvin Maliberan na nagiging member ko sa tatlong mga channel at laging nagsusuporta sa akin kay Ate Bing Matingber, Miss Miami Laurel, Ava Atender Sa aking mga kasamang guru Kay Sir Giovannix Kay Blind Green Family TV Shoutout din Sa mga bagong member natin Kay Queen Jason Jason Idol Rick Kehano At maraming salamat Idols with Joy Sa lahat ng mga security guards sa buong Pilipinas Sa mga blind community Kay Idol Amadio Flores Maraming salamat Idol Kay Emeline Binolirao sa lahat ng mga nagmamahal at nag-aantabay sa ating mga upload, mabuhay po kayong mga idol. Patuloy pa rin ang grupo nila Abner, kasama sina Hidalgo at Supremo. Lalong nakilala ang grupong misyonaryo sa iba't ibang lugar ng Sikayor, Hanggang sa sinabi ni Supremo, napupunta sila sa isla ng dakit. Isa itong maliit na isla na nasa harap ng isla ng Sikehor. May misyon ang grupo nila dito sa lugar. Ayon sa nakausap ni Supremo, dito daw pumunta at nagtatargo ang mga tulisan na namimiktima ng mga tao na naninirahan sa isla ng Sikehor na nasa tapat ng isla ng Dakit. Noong nakaraang araw May napabalitang inataki ang mga tulisan Na isang bangkang motor Patay lahat ang pitong sakay nito Nawawala ang mga mahalagang gamit ng mga ito At bago pinatay ang dalawang babae Ginahasa pa ito ng mga tulisan Sobrang pagdadalamhati ang naramdaman ng mga kamag-anak ng mga biktima. At isa sa mga ito ay ang ama ng napatay ng mga tulisan na Sinardo. Gustong-gusto nito na maipaghiganti ang kaawa-awang anak sa kamay ng mga demonyo. Kaya lumapit ito sa grupo nila Supremo. Handa daw itong magbayad ng malaking halaga basta mapatay lamang nila ang mga tulisan kaya gumawa agad ng plano si Supremo dapat na maputol na din ang mga pinaggagawang kalimunyuhan ng mga tulisan na ito kaya sa gabing yun agad na umalis si Abner, Hidalgo at Supremo papunta doon sa isla ng Dakit nakasakay ang apat ng bangkang demotor ang plano nila palihim na maninirahan sa isang kakilala ni Supremo na nakatira doon sa isla ng Dakit. Kailangan magmanman muna nila sa lugar at makapag-imbestiga ng palihim. Baka makatakas pa ang mga salarin. Makalipas ang mahigit isang oras, narating na din nila ang lugar. Mag-alas na ng gabi nang dumaong sila sa isang pangpang naghihintay na din sa kanilang pagdating ang kaibigan ni Supremo na si Inting. Pagkatapos, agad na itinago nila ang bangka sa mga puno doon sa ilog na konektado sa dagat at mabilis na silang naglalakad papunta sa kubo ni Inting. Sinadya ito ni Inting na dito sa kubo ng kanyang gulayan dalhin ang tatlo para hindi sila paghihinalaan pati ang asawa at anak ni Inting ay walang alam sa mga plano ng misyonaryo. Nagpahinga muna ang tatlo sa gabing yun at kinabukasan agad na ginawa na nila ang mga plano. Nag-anyong matanda itong si Hidalgo at nagpapanggap na balew at magliribot ito sa lungsod ng Kawel. Habang si Abner at Supremo magtitinda naman ang dalawa ng buko at maglilibot din doon sa lugar. Agad na umalis ang tatlo at sinimula na ang misyon. Matyagang naglilibot itong sidalgo sa buong lungsod bilang isang baliw. Habang sina Supremo at Abner, nag-iikot na din ito sa mga barangay habang nagtitinda ng buko. Sa araw na yon, walang nakuhang impormasyon ang tatlo. Pero kinabukasan, aksidenteng nakasalubong nila Abner at Supremo ang mga tulisan at bumilay pa ito ng buko sa kanila. Dalawang kalalakihan ang lumapit sa kanila at bumili. Napatingin si Abner kay Supremo. Agad na naamoy nito ang mga tulisan at kumpirmado pa. Lalo ito nang makita nila sa mga kamay ng dalawang lalaki ang tato ng kanilang grupo. Matapos bumili, agad din na umalis ang mga ito. Sabi ni Abner, Tara, Supremo, sundan natin ang dalawang yan. Pero nang makaliko na ang mga ito doon sa kabayan, nawalang bigla ang dalawa. Sabi ni Supremo, Abner. Naamoy mo pa ba ang dalawa? Sumingot-singot itong si Abner. Pagkatapos, nagtataka ito. Ang sabi nito kay Supremo. Hindi na Supremo. Nawala bigla ang mga amoy ng dalawa. At nang napalingon sila nang may lumapit na apat na kalalakian galing doon sa likod ng isang bahay at nakilala nila ang dalawa sa mga ito. Ito ang bumili sa kanila kanina ng buko na kanilang sinusundan. Nang makalapit na ang mga ito, palihim na tinutukan sila ng baril. Sabi agad nung isa, Bakit nyo kami sinusundan? Sino kayo? Sumama kayo sa amin kung ayaw yung mamatay ngayon pagbabanta ng isa malumanay naman na sumunod si Abner at Supremo handa din ang dalawa kung sakaling may gawin na masama ang mga ito sa kanila ilang sandali napunta sila doon sa may kakahuyan na malapit sa ilog dito na tinutukan sila ng baril sa ulo buti na lang iniwan ng mga ito ang kariton na nilalagyan nila ng mga panindang buko. Dahil sa ilalim ng kariton, nando doon ang kanilang mga armas. Ilang sandali, kinapkapan sila sa buong katawan. Nang walang makita na anumang armas ang mga ito, sabi ng isa, Huwag na huwag na kayong magpapakita sa lugar na ito. Dahil kapag nakikita pa namin ang inyong pagbumuka papatayin namin kayo at itapon diyan sa ilog tumitig si Supremo sa nagsasalita pero biglang sinapak siya nito sa mukha napaluhod si Supremo gustong-gusto na niyang sapakin ang mga ito pero kailangan na magpigil ito na ang target nila kailangan na lang na matuntun ang pinagtataguan ng mga ito Sini pa sila bago sila pinalis. pero namarkahan na ito ni Abner masusundanan niya ang amoy ng mga ito nang makauwi na si Abner agad na sinabi nito ang mga nalaman at ang mga nangyari kay Hidalgo ngayong gabi pupuntahan na nila ang pinagtataguan ng mga ito at pagsapit ng alas 11 ng gabi, umalis na si Abner, Hidalgo at Supremo. Papunta na ang tatlo sa pinagtataguan ng matulisan. Sinundan ni Abner ang amoy at ang ginawa niyang marka sa mga ito. Nakasuot na ang tatlo ng kanilang kasutan bilang misyonaryo at dala na nila ang kanilang mga armas. ilang minutong paglalakad. Dinala sila sa isang bahay na nandoon sa gitna ng malawak na maisan. Ito na ang ginawang safe house ng mga tulisan. Pero ang tanong nila sa kanilang mga isip, sino ang nagmamayari sa bahay at lupa na ito? Mukhang hindi ordinaryong tao ang tumulong sa mga tulisan. Sabi ni Supremo, Abner, Hidalgo, kayo na ang bahala sa mga tao na nasa loob ng bahay. Ako na rin ang bahala sa mga nasa labas. Huwag niyong idamay ang mga hindi kasama ng mga tulisan. Mabilis nang naglakad si Abner at Hidalgo. Doon sila dumaan sa likurang bahagi ng bahay. May nakapalibot din ng mga puno ng kahoy doon sa bahay at mga tanim nakasigingan nag-iisa lang ang bahay na ito sa gitna ng maisan dahan-dahan din na lumapit si Supremo sa harap ng bahay at nakikiramdam nakikita niya ang apat na katao na nasa labas ng bahay nag-uusal muna si Supremo ng mga orasyon kailangan na matiyak nilang walang madadamay doon sa mga nagawang krimen. pagkatapos napakabilis na tumakbo itong si Supremo hawak ang balisong sa pagkakataong ito hindi na muna niya gagamitin ang baril kailangan muna niyang matiyak na kasamahan ng mga tulisan ang apat na ito sobrang nagulat ang apat nang biglang sumulpot sa kanilang harapan si Supremo at pinagsasapak na ang mga ito gumante naman ang apat ng pag-atake sa kanya. Ngayon, sigurado na si Supremo na ang apat na ito ay kasama sa mga tulisan na namimiktima doon sa si Binunot na niya ang isang barel at agad na pinaputokan ang ulo ng isa. Nangingisay agad ito at bumagsak sa lupa. Pati ang isa nang tamaan sa dibdib. Ginelita naman ni Supremo ang isang tatakbo na sana at pinaputokan niya sa batok ang isa pa. Patay agad ang apat na nasa labas ng bahay. Nagising at nagulantang ang mga kasama nito na nasa loob. Agad na kumuha ang mga ito ng baril at talabas na sana ng bahay. Pero agad na nakapasok si na Abner at Hidalgo. Napatigil ang dalawa nang may tumarak sa kanilang dibdib ng mga palaso galing sa pana ni Abner. At hindi na nakakilos pa ang dalawa na galing sa loob ng kwarto ng tagpasin Hidalgo ang liig ng mga ito. Narinig na nila ang sigawan sa loob. May mga babae din pala nakasama ang mga tulisan nang may dalawa pa na tumalon sa bintana para makatakas. Pero agad na nasundan ito ni Hidalgo at pinagtataga ang dalawa. Agad na bumagsak ang dalawa at namatay. Pumasok na din sa loob si Supremo. May buhay pa na dalawa sa mga tulisan at nagmamakaawa na ito sa isang sulok. Sabi ni Supremo, kailangan na makaalis na tayo sa lugar na ito, Hidalgo Abner bago pa dumating ang iba nilang kasamaan. Dalhin natin ang dalawang yan. Kaya agad na sinikmuraan Hidalgo ang dalawang tulisan at nang mawalan ang mga ito ng malay, binitbit agad ito ni Supremo at Hidalgo. Habang si Abner nilapitan niya ang mga babaeng kasama ng mga tulisan. Ang sabi ni Abner, Umuwi na kayo at huwag na kayong magpapakita pa sa mga tulisan. Takot na takot ang mga ito habang nakatalong ko sa sulok at umiiyak. Pagkatapos, agad na umalis sila sa lugar. Ngayon, nabawasan na nila ang mga kriminal. Kailangan na hanapin pa nila ang ibang kasamahan ng mga ito. At ang isa pa, kailangan na alamin nila kung sino ang tumutulong sa mga ito. Nang makauwi na ang tatlo, agad na ginawa ni Abner ang mga ritual para malaman nila kung nasaan pa ang mga kasamahang tulisan ng mga ito at kung sino ang tumulong sa kanila. Agad na nag-uusal si Abner habang hawak ang ulo ng mga walang malay ng mga kriminal at makalipas ang kalahating oras natapos na din ni Abner ang ritual at alam na niya kung saan pa nagtatago ang mga kasamahan ng mga kriminal na ito. Dalawang lugar ang alam ni Abner. May isa pang safe house ang mga ito sa kabilang lungsod ng Isla Dakit. At ang isa pa na ginawang taguan nila nasa isla ito ng Sikehor. At ang taong tumulong sa kanila nakatira ito sa isang lugar ng lungsod ng Kawil at kilala ang taong ito sa lugar. Ang plano nila gagawa sila ng ingay sa lugar para takutin ang mga tulisan at ang taong tumulong sa kanila. Dinala nila ang dalawang bihag na tulisan. Isinabit nila ito sa isa sa mga gusali doon sa lungsod. May inilagay sila na karton sa dibdib ng dalawa na may nakasulat na isa akong tulisan at di dapat natularan kinabukasan kumalat kaagad ang balita at alam nila na kinabahan na ang mga tulisan habang nasa lungsod nakikiramdam lang si Abner Supremo at Hidalgo sa mga taong nakikiusyoso doon sa lungsod hanggang sa may mga pulis ang dumating at dinala sa presinto ang dalawang nabihag nilang tulisan para imbestigahan hanggang sa may tatlong kalalakihan ang kapansin-pansin ang mga ikinikilos. Kaya nilapitan agad ito ni Abner at palihim na minanmanan. Nang maamoy agad ito ni Abner, nakasama ang tatlong ito sa mga tulisan. Agad itong bumalik kina Supremo at Hidalgo. At nang umalis na ang tatlo, agad na sinusundan nila ito magkakasama sina Supremo at Hidalgo habang si Abner doon ito dumaan sa kabila. Ramdam din kasi nila na may mga kasama pang iba ang tatlo. Nang sumakay na ang mga ito ng sasakyan, agad din na sumakay ng tricycle ang dalawa, sina Supremo at Hidalgo para sundan ang sinasakyan ng mga kalaban. Habang si Abner, mabilis din itong sumakay ng isang motor, isang habal-habal. At nang makarating na ang sinasakyan ng mga tulisan sa isang tahimik na lugar, huminto ang mga ito at lumabas ang tatlong tulisan. Inilabas na din ito ang dalang mga baril. Takot na takot ang sinakyang tricycle nila Supremo. Hindi na ito tumuloy at bumalik na ito ng lungsod. Bumaba sina Supremo at Hidalgo at dahan-dahan na lumapit doon sa tatlo. Tinutokan na din sila ng mga baril na hawak ng tatlong tulisan. Nang makalapit ang sina Hidalgo at Supremo, sabi nung isa habang nakatutok ang baril, Ano ang kailangan nyo sa amin? Ang lakas naman ng loob ninyo para sundan kami si Supremo na ang sumagot. Ano ang kailangan namin? Kailangan namin ang buhay nyo para hindi na kayo makagawa pa ng kadimonyuhan dito sa mundo. Tumawa yung isa at ang sagot nito, Tingnan nyo ang paligid. Marahil kayo ang pumatay sa mga kasamahan namin. Doon sa bahay ni Katim ngayon katapusan nyo na napalingon sina Supremo at Hidalgo sa paligid dahil nakita ng dalawa ang paglabas ng mga kasamahan ng mga tulisan at armado ang mga ito ng mga baril napapalibutan na sina Supremo ng mga ito gigil na gigil ang mga ito para patayin silang dalawa sabi ni Hidalgo. Supremo, ako na ang bahala sa mga nasa likuran at ikaw na ang bahala sa tatlong nasa harapan. Pagkatapos, tumingin si Hidalgo sa itaas ng puno ng kahoy. Sininyasan nito si Abner na nasa itaas ng pulong kahoy na nagtatago. Si Abner na ang bahala sa anim na nasa likod ng sasakyan at naglalakad na din ang mga ito papuntar sa kanila habang nakatutok ang mga baril. Nang kumilos na si Supremo, mabilis din na kumilos itong si Hidalgo. Napakabilis nitong hinugot ang dalawang itak na nakasukbit sa tagiliran. Sobrang gulat ang naramdaman ng dalawa nang tamaan ang mga ito sa leeg at dibdib. Halos hindi na makita ng mga tulisan ang mga kilos nila Hidalgo at Supremo dahil sa sobrang bilis. Napapatras na ang mga ito habang nagpapaputok. Nagulat din ang tatlo na nasa kanilang harapan nang biglang nawala si Supremo at nakita na lang nila na nakatutok na ang dalawa nitong hawak na baril sa kanilang ulo at huli na dahil bago sila makakilos na iputok na ni Supremo ang baril sa ulo ng dalawang tulisan bagsak kaagad ang mga ito at namatay nang magpaputok ang isa hangin lang ang tinamaan ito dahil agad na nakalipat si Supremo sa kabilang bahagi at malakas na sinuntok niya ang sikmura ng kalaban. Napatras ito at napayuko habang namimilipit sa sakit. Para itong maisuka ang lahat ng mga kinain sa sobrang lakas ng pagkasapak ni Supremo. Sabi ni Supremo, Uliitin mo nga ang sinasabi mo kanina, katapusan na namin ngayon. At nang makita ni Supremo na itinaas ang baril nito, papunta sa kanya agad na sinipa ito ni Supremo at binaril sa ulo. Bagsak agad ito at namatay. Sumisigaw na ang tatlong natira sa mga inataki ni Hidalgo. Tara na! Hindi mga ordinaryong tao ang mga yan. At mabilis na itong tumatakbong papalayo. Pero agad na nasundan ito ni Hidalgo. Hinawakan ito kaagad ang buhok ng isa sabay hampas sa dalang itak tumilapon kaagad ang naputol nitong ulo pagkatapos mabilis na pinagtatagpas ang mga pa ng dalawa pang mga tulisan agad na natumba ito sa lupa at namimilipit sa sakit umiiyak na ang dalawa habang nagmamakaawa sabi ni Hidalgo habang unti-unting lumalapit sa dalawa. Hindi na kayo dapat pang mabuhay dito sa mundo para wala na kayong mabiktima pang mga tao. At walang sabi-sabing tinagpas ni Hidalgo ang liig ng dalawa. Habang si Abner, sa loob lamang ng dalawang minuto, kapwa wala ng buhay nang bumagsak ang anim ng mga kriminal sa lupa nang tumalon si Abner. Agad na tinamaan niya ng pana ang tatlong kalaban. Tumama ang dalawang palasok sa dibdib ng dalawa at sa ulo naman ang isa. Agad na natumba ang mga ito sa lupa. Paglagpak naman ni Abner sa lupa. Agad na gumulong ito at sinapak ang isa sa mukha. Hinugot ang balisong at mabilis na ginilita nito sa liig. Nakapagpaputok pa ang natirang dalawa. Pero agad na nakatalo si Abner paitas habang nakasinta na ang dalang pana. Sunod-sunod na pinagpapanaan na ito ni Abner. Tinamaan sa ulo, dibdib at tiyan ang dalawang turisan. at agad na binawian ang mga ito ng buhay pagkatapos agad na sinunog nila ang sasakyan ng mga kalaban pagkatapos inilagay nila sa iisang lugar ang mga bangkay ng mga tulisan may nakalagay na isang karton sa tabi ng mga bangkay at ang nakasulat sa karton walang lugar sa mundo ang mga kriminal at sa ibaba Nakasulat ang salitang misyonaryo. Kinagabihan, nang puntahan ng tatlo ang tinuturong lugar kung saan nagtatago ang mga tulisan, wala na silang nadatnan. Marahil, umalis na ang mga ito. Agad na may ginawang orasyon sa si abner at inamoy-amoy ang buong paligid sa loob at labas ng bahay pagkatapos, sabi niya kay Supremo at Hidalgo, Supremo, hindi pa katagalan na umalis ang mga ito. Maabutan pa natin ang mga tulisan. Kaya agad na kumilos ang tatlo. At habang papalabas sila ng bahay, may naramdaman na kakaiba si Supremo. Tumigil ito sa paglalakad may narinig kasi siyang parang tunog ng relo na nasa dingding. Pati si Nahidalgo at Abner, narinig na din nila ang tunog. At ilang sadali, sigaw ni Abner. Bumbayan, Supremo! Kaya mabilis na tumagmo sila at tumalon sa bintana. At ilang segundo, sumabog ng napakalakas ang bahay na iyo habang nasa labas. Sabi ni Abner, Susundan ko ang amoy ng mga tulisan. Agad na tumalon sa itaas ng mga puno itong si Abner at nagpalipat-lipat sa mga ito. Habang si Nahidalgo at Supremo, mabilis na din na tumatakbo para sundan itong si Abner. At makalipas lamang ang mahigit dalawangpung minuto, nakita na ni Abner ang mga sasakyan ng tulisan. Malapit na ito sa baybayin ng Isla Dakit. At may nakita pa siyang dalawang bangkang dimotor na nakabang doon sa tatlong sasakyan ng mga kalaban. Tumalon sa lupa si Abner at sabi niya kay Supremo at Hidalgo, Mukhang papatakas na ang mga ito Supremo. May bangkang nakabang na sa kanila. Sabi ni Supremo Pigilan mo sila Abner Mas mabilis ka Kaysa amin Kami na ang bahala Doon sa mga nakabang Ng na mga bangka At mabilis na Tumalong muli si Abner Sa itaas ng mga puno At mabilis na Nagpalipat-lipat sa mga ito Para maabutan Ang mga sasakyan Hanggang sa maabutan na niya ito tumalon si Abner doon sa sasakyan na nasa kanyang unahan. Bumagsak ito sa harapan ng sasakyan habang nakatutok na ang hawak niyang panak. Dahil sa gulat, naitabi nito ang sasakyan at bumangga doon sa isang puno. Hindi na nakakilos pa ang dalawang tulisan na nasa harapan nang tamaan ang mga ito ng pana ni Abner tumarak ang mga palaso sa ulo ng dalawa at agad ito na namatay. Pati ang mga nakasulod ng na mga sasakyan, napatigil na din ang mga ito. Lumabas at may mga bitbit na mga baril. Ang apat naman na mana nasa hulihan ng sasakyan na inatake ni Abner. Pinaputokan na din ng mga ito si Abner. Pero mabilis na nakalipat na si Abner sa kanang bahagi ng sasakyan at pinagpapanak ang mga kalaban. Tinamaan sa ulo ang isa at dahil sa lakas, tumagos pa ito at tumama sa mukha ng isa. Patay ka agad ang dalawa na nasa loob. Pero agad na nakalabas pa ang dalawang tulisan at akmang tatakbo pa sana ang mga ito. Pero nakaharang na sa kanila si Abner. Ginilitan niya agad sa liig ang isa. Pagkatapos, sinipa ang isa pa. At nang tumilapon ito doon sa sasakyan, tumalon si Abner at inasinta ang noon ng kalaban. Nang bumaon ang palaso sa pagitan ng mga mata, agad itong natumba habang may panaguhin na lumabas sa bibig ito. Habang nakabulag na ito sa lupa. At pagkaraan na ilang segundo, hindi na ito gumagalaw. Patay na ang mga tulisan. Napagulong si Abner para makailag at makakubli ito sa likod ng sasakyan dahil pinagbabaril na siya ng mga papasugod na mga kalaban. Tinamaan si Abner sa balikat. Kaya agad na tumalon siya sa itaas ng mga puno ng kahoy habang tinitingnan ang mga kalaban na paparating. Sa tantiyan ni Abner, nasa mahigit sampu ang bilang ng mga ito. Nang mapalingon si Abner doon sa baybay dagat, nagkagulo na din ang mga ito ng marinig ang putukan ng mga baril. Pero naaninag na din niya na na sa mga ito sina Supremo at Hidalgo. Kaya agad na tumalon si Abner. Papunta sa kabilang puno ng kahoy habang pinagpapana ang mga paparating na mga kalaban. Nagtatago naman ang mga ito sa likod ng sasakyan pero tinamaan na ni Abner ang isa sa dibdib. Dumudugo na din ang tama niya sa balikat pero hindi na ito ininda ni Abner. Ang mahalaga, mapatay niya ang lahat ng mga mimbro ng mga tulisan. Agad na tumalon si Abner papunta doon sa sasakyan kung saan nagtatago ang mga kalaban. Pagbagsak ni Abner, agad na pinaputukan siya ng mga ito. Pero napakabilis na nakalipat agad si Abner sa likurang bahagi ng mga kalaban at pinagpapana niya ang lahat. Pagkatapos, mabilis na gumulong habang hawak ang balisong at pinagsasaksak ang bawat maabutan niya. Isa-isang natutumba ang mga kalaban. May ilan din ang sinubukang tumakas. Sigaw ng isa. Anong klaseng nila lang yan? Demonyo ang isang yan. Mauubos na tayo. Pero bigla din itong napatahimik. Dahil may tumama ng palaso sa liig nito hanggang sa maubos na ito ni Abner. Dahan-dahan na dumadaos-dos sa sasakyan ang tulisan habang nakadilat ang mata nito dahil tinamaan ito ni Abner ng palaso sa mata. Pero may tama na naman si Abner sa paa. May kinuha si Abner na isang buti ng langis at agad na ipinahid ito sa kanyang mga sugat. Pagkatapos, mabilis na itong tumatakbo papunta doon sa naglalaban na sina Hidalgo Supremo kontra sa mga natitirang mimbro ng mga tulisan. Tama nga itong si Supremo sa kanyang hinala. Taking grupo ang kalaban nila at hindi lamang pagnanakaw ang gawain ng mga ito. Sa tingin ni Supremo, may isang malaking isda ang nasa likod ng mga ito nagkaputukan na din doon sa may baybayin ng salakayin agad ng dalawa ang mga kalaban hindi na nagawa ng mga ito napanda rin ang mga bangka dahil pinaputukan na ang mga ito ni Supremo bungulagta na ang anim sa mga ito patay agad ang tatlo nang tamaan ito ng mga taga ni Hidalgo at patay din ang tatlo ng tamaan ng bala ng baril ni Supremo. Hirap na maasinta ng mga kalaban ang dalawa dahil sa sobrang bilis ni Hidalgo at Supremo. Hindi ito kayang sundan sa mata ng mga kalaban ang galaw nila Hidalgo at Supremo. Nagulat na lang ang dalawa na nakatago sa likod ng bangka nang biglang bumagsak sa kanilang likuran si Hidalgo umikot sana ang dalawa at itinutok ang baril doon kay Hidalgo pero napasigaw na lamang ang mga ito nang naputol na ang kanilang mga kamay at tig-iisang hampas pa ng itak ni Hidalgo sa kanilang mga liig tuluyan nang bumagsak ang mga ito at namatay habang si Supremo na Napatay na naman niya ang isa ng tamaan sa ulo. Mabilis na gumulong-gulong ito at palipat-lipat sa mga kahon na naggalat sa baybayin at sa mga bangka habang pinaputukan ang mga kalaban. Nang dumating na din si Abner tumulong na din ito at makalipas lamang ang sampung minuto patay na lahat ang mga kalaban nila. Pagkatapos agad na sinunog nila ang mga bangka at mga sasakyan. Inilagay sa isang lugar ang lahat na bangkay at may nakasulat na naman sa isang karton. Ikaw na ang susunod. Kahit na saan ka pa magtatago, hahabulin ka ng kamatayan. At tulad ng dati, may nakasulat sa babak gamit ang dugo. At pagkatapos, iniwan nila ang mga ito at bumalik sila sa kubo. Ang plano nila, babalik ng isla ng Siquijor si Supremo. Alam na nila kung saan nagtatago ang mga kasamahan ng mga tulisan doon sa isla. Nagpaalam agad ito kay Hidalgo at Abner. Sabi ni Supremo, Abner, Hidalgo, kayo na ang bahala kay katimyong Alam nyo na ang gagawin. Pag natapos nyo na ang misyon, bumalik agad kayo sa isla ng Siquijor. At makalipas ang ilang sandali, umalis na si Supremo. Habang sina Abner at Hidalgo, agad na umalis na din ang mga ito. Pupuntahan na nila ang bahay ni Katimyong, ang taong nasa likod at tumulong sa mga tulisan. At marahil, ito ang nasa likod ng mga masasamang gawain dito sa isla ng dakit. Mga pagpatay, pagnanakaw, pangingidnap, at pati sa mga droga. Alam na nila ang pinakamin safe house ng mga ito makalipas ang ilang oras, narating na nila Hidalgo at Abner ang lugar. Nasa gilid ito ng pangpang at malapit lang sa dagat. Nag-iisa lang ang bahay na nakatayo dito sa lugar. Napapalibutan din ito ng mga matataas na puno ng kahoy. Naghintay at nagmanman muna ang dalawa. Pinag-aralan muna nila ang lugar at dapat na masiguro na nasa bahay ang pinuno ng mga turisan na si Katimyong. Makalipas ang isang oras na pagmanman, sabi ni Abner, Kumpirmado Hidalgo, nasa loob si Katimyong. Ang sagot ni Hidalgo, Sige Abner, unahin muna natin ang mga nasa loob para hindi na makahanda pa ang mga ito. Isusunod natin ang mga taong nasa labas. Doon tayo dumaan sa may bubungan. Nakita ng dalawa na may anim ang nakabantay doon sa git at may ilan ang nasa harap at likuran ng bahay. May anim din doon sa bubungan. Agad na tumakbo si Dalgo papunta doon sa gilid ng bahay. Tumalon ito sa mataas na pader at agad na nagtatago sa mga malalagong halaman. Habang si Abner, agad na tumalon ito doon sa isang mataas na puno ng kahoy na nasa gilid doon sa bahay. Pagkatapos, naghihintay ito kay Hidalgo. Kailangan na sabay silang aatake doon sa itaas. Mabilis na umakyat itong si Hidalgo doon sa may tubo ng tubig papunta doon sa bubungan. Nang makarating na si Hidalgo doon sa taas, agad din na tumalon itong si Abner. Nang makita sila ng mga nagbabantay, agad na itinaas ng mga ito ang hawak ng mga baril. Pero hindi na nagawa pang naiputok nila ang mga baril dahil tinamaan na sila ng mga palaso ni Abner. Tumarak ang mga ito sa ulo at dibdib. Mabilis din na natagpas ni Hidalgo ang kamay at liig ng mga kalaban. Agad na natumba ang mga ito at namatay. Hinila nila ang mga katawan ng mga kalaban at inilagay nila doon sa sulok. Pagkatapos, nag-uusal agad ang dalawa ng mga orasyon. Pero nang mapatingin sila doon sa ibaba, nagbago agad ang kanilang plano dahil nakita nilang lumabas itong si Yong kasama ang mga tauhan nito. Parang papalis na ang grupo nila. Siguro, nalaman na nila ang nangyayari sa kanyang mga tauhan doon sa may baybay dagat na napatay nila Hidalgo Abner at Supremo. Sabi ni Abner, Hindi pwedeng makalis ang mga yan, Hidalgo. Ikaw na ang bahala sa loob. Ako na ang bahala sa nasa labas. At walang sabi-sabi na tumakbo si Abner at tumalon ito galing sa bubungan. Nakahanda na ang kanyang pana at nakasinta sa mga kalaban unang pinuntiryan ni Abner ang anim na nasagit na nagbabantay tinamaan agad ang mga ito sa ginawang sunod-sunod na pag-atake ni Abner gamit ang kanyang panak pero tatlo lamang ang napuruhan sa mga ito at agad na namatay nang tamaan ang mga ito sa ulo kahit na nagulat ang mga ito agad na kinuha ang mga baril at pinagbabaril si Abner. Nang bumagsak naman sa lupa si Abner, agad itong gumulong at tumalon doon sa mga malalagong halaman habang pinagpapana ang mga kalaban. Tinamaan agad ang tatlo na nasa harapan ng bahay. Natumba agad ang mga ito ng tamaan sa ulo at dibdib pagkatapos, agad din na tumalon si Abner papunta doon sa tatlong tumatakbo papunta sa kinuroonan niya. Ito ang tatlong natira doon sa gate. Naalarma na din ang mga tauhan ni Katimyong. Habang si Katimyong nagsisigaw na ito para puntahan nila ang harapan na bahagi ng bahay. Pagbagsak ni Abner sa lupa, inasinta niya kaagad ang isa at tinamaan ito sa liig pagkatapos tumalon si Abner at bumagsak ito sa likuran ng dalawa sabay kuha sa balisong at ginilitan niya sa liig ang isa at pinatamaan naman niya ng palaso ang batok ng isa patay kaagad ang dalawa nakita ni Abner na papuntahan sa kanyang kinaroonan ang iba pang mga tauhan ni Katimiyong at pinaputokan na rin siya ng mga ito. Habang si Hidalgo, mabilis itong nakapasok sa loob at agad na hinanap ang mga kinaroroonan ng mga kalaban. At nang makita niya sa sala ang limang kalalakian na may hawak ng mga baril, agad na tumakbo si Hidalgo ng napakabilis habang hawak ang dalawang itak dahil sa gulat. Hindi na nakakilos pa ang lima dahil mabilis na umikot itong si Hidalgo at pinagtatagpas ang liig ng mga kalaban. Nagsisigaw na din ang dalawang babae na kasama ng mga ito kaya nabulabog na ang lahat ng mga nakatira sa bahay na yon. Kailangan na tapusin nila agad ang mga kalaban. Agad na Napatay ni Hidalgo. Ang lima na nasa sala. Pababaan na sana siya sa unang palapag. Pero may tatlong kalalakihan na may hawak din na mga itak ang biglang sumasalakay sa kanya. Mabibiris din ang mga ito. Pero makalipas lamang ang limang minuto. Patay na ang tatlong kalalakihan. Bumagsak ang mga ito sa sahig at tadtad ng mga taga sa katawan. May mga tao sa bahay na hindi pinatay ang dalawa. Ito ang mga katulong ni Katimyo. Habang nasa labas, napatay din ni Abner ang mga tauhan ni Katimyo. Nagkalat ang mga katawan ng mga ito sa paligid ng bahay. May dalawa pa sana ang papatakas. Dumaan ang mga ito sa likod ng bahay. Pero agad na naabutan ito ni Abner. Tumalon si Abner sa itaas ng puno at inasinta ang dalawa. Tinamaan ang mga ito sa ulo at agad na nangingisay. Napatulala itong si Katimyong sa kanyang nasaksiyan. Parang hindi ito makapaniwala na sa loob lamang ng ilang minuto, agad na naubos ang kanyang mga tauhan at hindi din ito makapaniwala sa mga nakikita niya. Grabe ang bilis ni Hidalgo at Abner. Sa buong buhay niya, ngayon lang siya nakakita ng mga ganitong klaseng nilalang. Ang ginawa ni Abner at Hidalgo, pumasok muli ito ng bahay. Iginapos ang mga katulong, pati na si Katimyong, at hinalugong ang buong kabahayan nang makakita sila ng mga solidong ebidensya na magdidiin kay Katim na isa sa mga drug lord sa isla ng Dakit. Pagkatapos, nang marinig na nila ang mga sasakyan ng mga pulis na paparating, agad na umalis na sila sa lugar. Sabi sa isip ni Abner, Magaling titi, tamang-tama ang ginawa mo. Ito kasi, ang inutusan nila para tumawag sa mga pulis. Dala ni Titing ang mga ebidensya na nakuha nila Hidalgo, Abner at Supremo doon sa Baybay Dagata. Ngayon, matatapos na ang mga kasamaan dito sa isla ng Dakit. Kinabukasan, agad na kumalat ang balita na may isang busy mayor ang nahuli ng mga hindi pa nakilalang mga tao. Malaki ang ipinagpasalamat ng mga tao dito sa isla ng Dakit at sa mga nasa katungkulan ang pagkakahuli kay Katimyo Matagal na ang panahon na may hinala sila tungkol sa tunay na pagkatao ng Vice Mayor. Pero wala silang makuha na anumang ibinin siyang magdidiin ito. Pero ngayon, Natapos na din ang kasama nito. Habang sina Abner at Hidalgo, nakasakay na ang dalawa sa kanilang bangkang di-motor. Papauwi na sila doon sa Sikihor.